Ako ng contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:21 PM na po mga kabisyo. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Mga kabisyo, isang panibagong episode na naman po ang ating pagsasamahan ngayong gabi na to ng ating programang Top Secret. Nasa kabilang linya na po kasi natin ang ating Top Secret caller at aalamin po natin kung ano pong kwento at storya ang mapapakinggan natin ngayong gabi na to. Good evening po. Hello. Good evening, Titangelo. Happy Chinese New Year po sa ating lahat. Kong Hei Fat Choi at to all the listeners of the Top Secret Love Radio. Magandang gabi po sa lahat. At sa iyo rin, Titangelo. Maraming salamat po. Hindi ko na po papatagalin pa. Alam ko naman po na sinabi nyo na po kanina sa ating briefing na pamilyar po kayo sa ating programang Top Secret. Tama? Opo. Okay. So, diretsahan tanong, ilang taon na po kayo? I am Jay. I am 33 years old from Visayas. 33 years old from Visayas. Itago natin sa pangalang Jay po. Jay. Okay, Jay, 33 years old from Visayas. Ano Ay, ang top secret mo? Titangelo, may nangyari sa amin ng classmate ko at siya yung sumira ng motto ko na within the organization, ang motto ko na that I will not make a shit in my own backyard. Because, Titangelo, even though that I am a member of the Tribe Bureau of the Philippine organization, men in uniform, I am a man who likes a man. Nabigla po ako dito sa inyong top secret ngayong gabi na to. At maraming Yes, po. salamat dahil mabigat itong kwento na to. At men in uniform kayo. At syempre pinagkatiwalaan niyo po ang programa at lalo na po yung katulad ko dito sa kwento ninyo. Because I think naman, Titangelo, that this story is worth sharing for. Yes? I think so. Yes, I agree. Siguro kapupulutan din yan ng aral at ang yung experience na makakapag-share tayo sa ating mga kapwa Pilipino at sa buong mundo. Agree. Jay, pwede bang kwentuhan mo kami dahil minasabi ka nga kanina dito na that I will not a shit in my own backyard. Tama ba ako? Yes po. Kwentuhan mo yun naman yung ako. motto ko Anong talaga nangyari? Okay, eto. Being a part of the organization, yung motto ko talaga that I will not make a shit in my own backyard, Titangelo. Kasi, syempre, una, tinatago mo naman yung totoo mong nararamdaman kung ano ka Mhm. sa organization. Pero parang hindi ko talaga yun na-hold on hanggang sa huli. Hanggang sa mag-retire po yata tayo kung hindi na yun Mhm. ma-hold on. Kasi dito sa Visayas, nag-start yan kasi dito sa Visayas merong maraming festival Mhm. sa bawat pulo. So na-assign kami doon for 7 days for the augmentation. Then it was so happened
na ang classmate ko na to is also my friend. Parating nagchat-chat, so wala naman po akong mali siya. Kasi po, um, nung nasa training po kami, um, payat po siya. And then, alam mo naman, being a man who likes men, may preference po tayo. So yung preference ko po is yung malaki yung katawan, yung parang bear man, no? Yun yung na-attract ako sa muscled men na bear na chubby. So, nung sa training, sabi niya sa akin, nag-hi siya, nagpapapansin, pero hindi ko pinapansin because during that time, sa training is taken po ako. I am in an 11 years relationship sa same guy. So nung una, nung maliit pa ako, paano nag-start? Nung maliit pa ako, gusto ko talaga yung babae. Talagang nung maliit pa ako, parang ang fantasy ko talaga is babae. So bawat tao is meron dark secrets, yun na I am also a wounded person. Okay. Wounded person po tayo na nung yung neighbor ko, something like that. So doon na-open yung mind ko, na-open yung innocence ko, kumbaga. So naging aware tayo sa same sex, ganyan. Saka kinontrol ko, sumasama ako, hindi ako sumasama sa lalaki nung maliit ako. Hindi rin ako sumasama sa babae. Kapag sumama ka sa babae is you will be bakla to, ganito, ganyan. So yung sinasamahan ko dati is mga lesbian, mga tumba patis pa, mga tomboy. So para hindi tayo paghihinalaan hanggang college yan, puro batara ko, puro tomboy. So naging masaya naman ako nung college ako until such time na pumasok ako sa 11 years na relationship na ganyan is nung nagkatrabaho ako, kasi bago ako naging part ng Tri-Bureau is meron na akong trabaho, bali marami po akong kurso. So naging seaman ako, naging IT ako. Una naging IT, graduate ako ng IT. Then naging seaman ako. So since na meron tayong kumbaga parang established, stable ka na, you have all the confidence kung anong gusto mong gawin in life. Then so pumasok ako sa same sex na relationship. So naging masaya naman for 11 years relationship. Maraming up and down. So back to the story sa classmate ko noon. Okay, hindi ko siya pinapansin because I am or I was in a relationship. Then na-assign siya din sa unit ko, sa unit namin that time. So naging ko siya, naging isa kaming unit. So nag-chat siya sa akin. I actually hindi ko pinapansin yung chat niya. As a friend, good morning, say, parang natural lang na kaibigan. So nung after a year, lumipas ng taon, na-assign siya back to his place. So na-assign siya sa kanyang place, doon talaga sa part ng Visayas din. So malayo na kami. So wala naman akong mali siya sa kanya until such time, year 2023, naging single po ako. So I was broken-hearted. So napakante ako 2023, from 2023 up to now. So from there, na-assign ako, na-augment ako sa place niya
bumalik ako sa place niya. So then, so pag ma-augment or ma-assign ka doon, kailangan mo na ma-stayhan yung boarding house. So, kailangan talaga ng boarding house sa place na yon. So, wala akong maisip kung sino yung hihingan ko ng tulong. So, I called my ex to help me to find ng matutuluyan doon sa lugar na yon. And then, suddenly, I remember him kasi taga doon siya. Bumalik na siya sa lugar niya, Tita Angelo. So, I asked also for help for the boarding house. So, sabi ko sa kanya, ang nagpatulong ako sa ex ko na maghanap ng boarding house. Mhm. So, then, sabi niya, aray, wait, bakit siya? Sabi niya, no? Wait lang, sabi niya, hahanapan kita dito. Wag mo munang kunin yung hinanap niya ng ex mo, sabi niya sa akin. So, dun sa Sabi part ko, na yun, okay. pinoprotektahan ka na niya, no? Yun, parang yung analysis ko, Tita Angelo, Mhm. is late na. Wala naman akong mali siya sa kanya, Tita Angelo. Yes. Friend of mine. Pero So, yung una, no, wala. Pero ngayon, kung iisipin natin, hello? hello, Jay. Doon sa pagkakataon na yon, hindi mo pa iniisip na may mali siya yun. Right? Oh, hindi. Pero hindi ngayon, kung titignan natin, pinoprotektahan ako na itong tao na to. Ba't ayaw niya dun sa ex ko? Siya daw ang maghahanap. Kasi per day ng boarding house na yun is 250 pesos per day. So sabi niya, maghahanap siya daw ng mas magkano na price din or something lower pa to maghahanap siya doon kasi taga doon din siya. So sabi ko, sige, antayin ko yung boarding house mo para i-compare ko na lang, bidding na lang kung sino yung pipiliin ko. Gusto ko rin maka-less kasi syempre from the pocket din yung babayaran ko sa boarding house, Tita Angelo. So nagantay ako for just 1 day na naghanap siya. Then sa 1 day na yun, wala rin nangyari. So yung nagwagi, wala siyang mahanap daw. So yung nagwagi is yung ex ko. So no time na pupunta na ako sa place niya. Then nagkita kami ng ex ko, in-introduce niya sa akin yung boarding house. Bale, by the way pala, yung ex ko na to, Tita Angelo, is hindi yun yung 11 years Other ex ko naman to. Hindi to yung sa 11 years Anong na work na to relationship ng ko. ex mo? Yung ex ko na also na taga diyan nagsistay sa lugar na yan. Ex ko lang ng mga siguro months lang kami Pero men in kilala. uniform din to? Hindi. Hindi. Ang din siya. Men in uniform din siya sa ibang organization din. Okay. Pero lumabas siya. Nag-apply siya sa government pa din. Sa sa ibang agency. Yes. Pero hindi na siya men in uniform. Pero dati men in uniform siya. Yes. Jay, marami lang Okay. nagtatanong dito, Jay, na bagong nakikinig sa atin. Ang dami nagte-text ngayon sa akin dito at dami rin nagko-comment din. Si Jay po ay ang iyong gender identity, Jay, baka pwede mong sabihin sa kanila. At syempre yung ex mo din, baka pwede mong sabihin din sa kanila, Jay, sa mga bagong nakikinig ngayon. Yung ex ko, gender identity. So, what do you mean then gender identity? I look man. I look like a man. Yes, ganun I ba? act like a man. Yes. Bi ka Diba? ba? Yeah. Okay. I am bi. Bi, okay. Tapos yung boyfriend mo is lalaki, di ba? Yung ex ko na yung naghanap ng boarding house. Yes, he is a bi also. Okay. And So- then yung classmate ko na yon,
yung sa isip ko talaga, he is a straight. Wala talagang halong, hindi talaga gumana yung, kumbaga yung radar ko na ano siya, na Biden pala siya. Okay, Mhm. back to the story. Back to the sa boarding house na yun. Mhm. Okay, so nandun ako, Monday yun. So inintroduce sa akin ng ex ko na ito yung landlady. So nandun ako sa boarding house. So nag-start na yung duty, first day of duty. So si ex, si ex nag nag-chat, nagte-text. Oh, saan ka na ganyan? Sabi ko dito pa ako sa duty. Um, mukhang pagod ako, masakit yung paa ko, tapos malayo pa yung lalakarin ko. Tapos yung classmate ko nag nag-chat, ah, "Buddy, saan ka?" So, sabi ko, "Pauwi na." "Okay, buddy, pupunta ako diyan sa tinutuluyan mo, sa boarding house mo." Sabi ko, parang mag-hesitate ako pero sabi ko, classmate ko naman 'to, tapos ilang years din kami hindi nagkita. Mga I think 4 years o 4 to 5 years na hindi kami nagkita. Kasi during that time, payat siya. So, alam mo naman Titangelo yung ano din. So, umuwi ako sa boarding house, naligo ako, nag-relax habang inaantay siya. And then around 6:30 or 7 Mhm. PM, dumating siya. Andun na siya sa baba. So sa second floor pa yung room, bumaba ako. Then, when I saw him, grabe, sobrang taba niya. Laki ng katawan, Mhm. Titangelo. Yun ang mga gusto mo. So, so nagulat ako. Nagulat ako, mas malaki pa siya sa akin. Wherein dati, mas malaki ako sa kanya. Mhm. Sabi ko, sabi ko sa kanya, "Oh, tangkad mo ah. Parang mas matangkad pa ako sa'yo dati, di ba?" Sabi niya, "Matangkad ako, payat lang." Okay. So, umakyat kami sa room. Okay. Sabi niya, magdi-dinner daw sa labas. Sabi niya sa akin. So sabi ko, mamaya na kasi kakagaling ko pa lang sa ano, sa work. So mag-ano muna ako, magpapahinga for a while. Magbanat-banat ng mga buto ko o ano kasi pagod sa paglalakad. Titangelo. So, the time, nung pumasok kami sa room. So, maganda din yung room. So, yung ano dito is, yung ex ko, nireject ko. Hindi ko siya pinapunta. Pero siya, classmate ko, pinapunta ko. So, nag-deny ako sa ex ko. So, Mhm. wala naman ako malis sa classmate ko. At siya naman nagdaya na kumain sa labas. So, habang humiga ako sa bed ko. Tapos siya, umupo sa side ko. So, nagkwentuhan kami ng mga past na mga experiences. Ganon, ganyan. And then, sinabi niya sa akin sa kalagitnaan ng story ng kwentuhan namin na he likes me. Hindi mo ako pinapansin dati. Sabi niya, alam mo ba na gustong-gusto kita dati? Tapos, nakaharap na siya sa akin. Tapos, yumakap siya. Di ba nakahiga ako? Yumakap siya sa dibdib ko. Tapos sinabi niya na gustong-gusto niya ako. Dati pa. Mhm. So, ako, parang ang bilis ng mga pangyayari. Mismo ako, parang nagulat ako. Siyempre naman, para siyang bata. Parang cute lang pagmasdan, tingnan ang sitwasyon na for 3 years na nabakante ako, sinabi niya na gustong-gusto niya ako. So, unexpectedly, kahit ako, hindi ko inasahan. Hindi ako parang, parang nalutang ako bigla na sinasabi niya na gustong-gusto niya ako. Tapos sinabi niya din na he likes bear.
Kasi yung katawan ko, Titangelo, parang bear man din. Mhm. Tapos, umibabaw siya sa akin. Pumaibabaw siya. Sa sobrang bilis ang pangyayari, hindi ko na alam. Basta, ang bilis ng tibok ng puso ko. Tapos, alam mo yun na parang bumalik ka sa dati na parang na-in love ako bigla. Mhm. Na hindi ko alam. Kasi ganito kasi, Titangelo, I am from a religious conservative family. Kasi naniniwala ko sa tinatawag na love. Yes. I want to prove to God na kahit ganito, it ang may something that may true love that will exist in this kind of relationship Mhm. na hindi pumapagitna yung flesh, yung ganyan. Kahit walang ganun. Kasi sa 11 years ko na relationship, hindi naman matters yung sex, Yung lust. yung Oo, flesh, love talaga. yung lust. Sa pagdadala yan ng relasyon, if you will choose that person every day, you will gonna last. Kahit malayo pa kayo. Mhm. Kaso lang, syempre, yung mundo natin is puno ng temptation. So, medyo, syempre, depende na lang sa partner mo kung lalabanan niya o ikaw pa rin yung pipiliin. So, But then sa 11 years ko, so, ando na, balik tayo doon. So, Mhm. nakapaibabaw na siya sa akin. Mhm. So, ang bilis ang pangyayari, yung upper na damit ko, hinubad niya. Mhm. So, siya naghubad din. So, sa sobrang bilis ang pangyayari, I give in. He kissed me. Actually, siya nagdala ng moment na yon. Hindi ako. Kasi ako, nabigla pa ako that time. Titangelo. So, parang nag-ano na lang ako. Sumabay na lang ako sa kanya. Mhm. I move like how he moves. So, yun. Habang nakapaibabaw siya sa akin, tinitingnan niya ako. Sabi niya, yung nagpa-hook talaga ng sitwasyon is, sinabi niya sa akin na ito na yung pinaka hinihintay ko. Ito na yung pinaka ano ba to? Ang dream. Kumbaga dream niya na na abot kamay na niya. Yun yung sinabi niya sa akin na parang doon talaga na nahulog ako bigla. Parang nakuha niya talaga yung pitik ng damdamin ko sa moment na yon. At talagang on how he moves, I move just like he move. Kumbaga. So, gano'n na. Natapos na yung eksena, Titangelo. Okay. So sabi niya, natapos na yung eksena namin, yung love scene namin. Sabi niya, sige, punta na tayo sa restaurant. So, sumakay ako sa kanya. Lumabas kami, kumain sa labas. Tapos na-observe ko, yung restaurant is maraming sasakyan. Parang mamahaling sasakyan, Titangelo. Mhm. Then, pumasok kami, kumain. So, nagbanda pa ako doon. Kumanta ako. And then, nag-bill out na. So, I prepared my wallet. Dinabas ko na yung wallet ko. Yung bill out, yung price is, I think, 1,400. Basta more than 1,000. Mhm. So, I prepared my money. Kasi as expected, ako yung magbabayad sana. Pero he hold my wallet. Sabi niya, no, I will pay for our dinner. Haba ng hair mo. So, saan gala? Ayun. So, alam mo yun, yung moment na yun. So,
deep inside, pero syempre, ano tayo eh, normal lang tayo. Pero deep inside, Titangelo, I'm so happy. Sabi ko sa sarili ko, eto na, siya na to. Kasi sa 3 years ko na bakante, sabi ko sa self ko, maybe he's the one. Jay, Now, makakat lang kita. Gusto ko lang maitanong to. Gusto ko lang to bitawan yung tanong na to bago mo ituloy. Jay, hindi ka ba Yes. natatakot as a man in uniform? And same kayo man in Opo. uniform. Same organization, right? yes po. Hindi ka ba natatakot na husgahan ka ng mga katrabaho ninyo once na malaman o mahuli kayo? Yun na nga, Titangelo. I mean, bawal talaga. I mean, syempre, pagpipiyastahan kayo ulit. That is why, sabi ko una pa lang, I will not make a shit in my own backyard. Yun yung talagang motto ko. Pero I will have a relationship outside, kung sino man yan, pwedeng doktor, abogado, or yes, whatsoever, Jay. but not in my own backyard. Pero Jay, eto na. Naglalaban na yung nararamdaman mo doon sa takot o pangamba. Minsan, kapag gusto na natin yung tao, parang nawawala na yung takot at pangamba eh. Hindi na Yeah. natin nakikita yung values, yung ethics na kailangan natin gawin, di ba? Yeah. Dahil nga, mahal Kasi- na natin tong tao na to. Paano mo hinandle yun, Jay? Okay, eto. So, nung umuwi kami sa, eto, hindi pa yan kasi bago pa lang yan, Titangelo. Bago pa lang to nangyari. Sige, go, Jay. Last Kwento mo. month. Okay. Eto, nung umuwi kami sa boarding house, sabi ko, okay, babay na. Okay, ganyan. Pero sabi niya, no, magpapahinga muna ako doon sa taas. Kwentuhan muna tayo. That's very late, actually. Then, doon sa bed, kwentuhan na kami, magkayakap na kami. Kumbaga. So, sabi ko sa kanya, di ba sabi ko sa iyo, I don't want to make a shit in my own backyard. Pero yung motto ko na yun, ikaw talaga yung sumira. Sabi niya sa akin, wala na tayong magagawa nun. Kasi nangyari na yung nangyari. Sabi niya sa akin, Titangelo. So, parang that moment na kilig ka, lutang na lutang ka, wala ka nang naiisip kung ano pa yung naiisip mo behind your back of your mind. Basta importante yung moment na yun. Yun yung mga pinakamagandang moment sa life ko actually. Then suddenly he said, Titangelo, na he is taken. Ang ganda ng storya namin. Then he suddenly said, taken siya. Taken siya sa lalaki din o babae? Taken siya sa lalaki, Titangelo. Okay. And then that guy is a seaman. So, nung narinig ko yun, wala akong reaksyon. Alam mo yung nasa taas ka, sa pinakatuktok, tapos parang bigla kang boom! Ganon. Alam mo yun? Oh, come on. Yung feeling na yun, na akala mo siya na, yun na, I'm so happy, ganyan. Then, suddenly, he said that word, taken. So, matitaken for granted na talaga ako, Titan. Sa nangyari na yun. Alam mo, Jay, So, yung parang tipong sabay magkatabi kayong... kami, parang ang sarap niya, Mhm. hambalumsin. Mhm. Hindi ko alam. Yung tipong dinala ka sa langit pero binitawan ka din. Nalaglag Oo. ka sa lupa. That day mismo, na may Mhm. nangyari na sa inyo, kumain na kayo. Then, nag-usap ulit kayo, and then, bago siya umalis, yan pa yung sinabi niya. So, I hold on for my feelings. Mhm. I hold. So, parang wala lang. Hindi ko alam kung paano ko express or what. Basta parang nalutang ako bigla. Nalutang ako sa kilid kanina, sa bigla. Pero ito nalutang ako sa bigla din, na bigla din nawala.
kumbaga, immediately. So, sabi ko, ano yung nangyari? Sabi ko lang sa sarili ko, so anong nangyari sa amin? And then I is taken pala. Sa 3 years na pala sila ng seaman niya. At yung seaman is wala dito na kung sa on board. So, ayun. So, sige, umalis siya sa boarding house. Umuwi na siya. Habang ako ay natulog na rin. Sa, parang na kumbaga culture shock or shock na in love na biglang nawala. And then on the following day, sige, duty. Tomorrow, duty niya. Na the next day is nakita kami ulit. So, pero yung ex ko, nag-chat, ganyan, kailan tayo magkita, kailan tayo kakain sa labas. Wala ko sa mood. I reject the offer, I reject the request, even though na siya yung naganap ng boarding house. Sad to him. But then, nung day na yon, na the other day, is nag-chat din sa akin si classmate. Pwedeng pumunta dyan. Then same thing, may nangyari din sa amin ulit. Every other day, actually, may nangyayari. Sa boarding house. Titan Jello. Pero, he requests something that I don't want to give him. Ano yun? Yung sarap na hinahanap niya. So, sabi ko sa kanya, hindi ko yan maibibigay once hindi kayo maghihiwalay ni seaman mo. So, pigil na pigil pa yung performance mo? Ganun? Pag sinasabi ko yan, na ano yung shoulder niya nahuhulog, wala siyang maata sa akin. Kasi hiwalayan mo muna yan bago maramdaman. Oh. So then, yung time ko sa lugar niya is syempre hindi naman habang buhay andun ako. So time comes my end on that place. So sabi ko sa self ko na hanggang dito na lang. So sa place na yon, syempre may inuman. So tapos yung render ko ng work ko. So sumabay ako. Sinabihan ko yung mga tropa, mga tumapatis, yung mga tomboy ko na tropa. Sige, inom tayo. Uminom kami. So ang daming inumin. So inom lang ako ng inom, Titan Jello. Hanggang 12 midnight, natapos na yung event. Sabi ng mga tomboy ko na grupo na sa naman tayo, sa bar. So nag-bar kami. Sige, inom ulit, So, bumalik ako ng boarding house. Wala pang tubig ako noon kasi last day na ng duty. So, talagang nahiga na lang ako. Kinabukasan, umuwi na kami. Ang sakit ng ulo ko. I take rest nung nakauwi na ako sa bahay. Tinulungan ako ng friend ko na kasi hindi talaga ako kasi talagang inilabas ko na doon yung sama ng loob. Inilabas ko na doon yung bakit yun pa yung nangyari kung saan masaya na ako. But ganun pa, why is it? I allow it to happen. Sabi ko sa sarili ko, sana hindi ko na lang inalaw na mangyari yun. Ganun. Kasi syempre, 3 years ako napakante, Titan Jello. So masakit din. For 11 years na relationship ko, 3 years ako naging single. I hope and I pray that someone will come na deserve naman ng puso ko, ng love na meron ako. But then, it so happened na ito pa yung nangyari. So, andito na ako sa place ko, okay na ako. Sabi ko, I live it there. I live to that place. Now, grabe yung nangyari, Titan Jello. Parang,
why God allow it to happen? After a day, tumawag siya. So, hindi na ako nag-chat sa kanya. Tumawag siya. Sabi niya sa akin, buddy, pupunta ako dyan. Diyan din ako Anong tawag ma-assign sa'yo? ng 7 Body? days. Body? Oo, buddy. Body, okay. Buddy, Body, pupunta mapupunta ako. sa pagiging daddy, ganun. Parang ganun. Okay. Sabi niya, buddy, pupunta ako dyan. Okay. Anong nangyari? Pumunta. Pupunta ako dyan kasi dyan din ako ma-assign for 7 days dahil sa festival. Oh. Sabi ko, God, why you allow it to happen again? Diba? Akala ko andun na lang lahat. Maiiwan lahat doon sa lugar niya. Tapos, dito pa rin sa lugar ko, pupunta siya dito. Dito siya ma-assign din. Dito din siya ma-augment, Titan Jello, para mag-work for 7 days. So, that is actually amazing na why God allow it. Pwede naman yung iba na ma-assign dito to render the duty. Bakit siya pa? Kasi di ba hindi siya pwede kasi di ba hindi sa work niya, hindi dapat. But na-assign siya dito for 7 days. So yung agony or yung love story Titan Jello is na-extend. So dito sa bahay, extended yung I don't know if I will be happy. I don't know kung maging masaya ako sa another 7 days na magkasama kami. And then I asked, why is it happened again? So I allow him to stay in my house here. So, nandyan siya ngayon? For 7 days, nung January pa yung Titan Jello. For 7 days, kasi babalik din siya sa lugar niya. Hindi pwede siya magstay dito kasi yung augment is just for 7 days. Kala ko dito tinuloy niya na yung 7 days eh. Until now, nandyan pa rin siya sa'yo. Yun na yun. Hindi talaga pwede. Titan Jello. And then dito kami, para talaga kami, alam mo yun, mag-partner, mag-asawa. If hindi ako makapagluto, magpapadeliver ako. Sabi niya, okay, ako na. Pero yung tawagan namin, alam mo ba kung ano, Titan Jello? Ano, Jay? Body. Body to daddy, Tapos no? ako yung... Pagkatapos ako, Titan Jello, syempre yung tawag ko sa kanya, Ga. Yan. Mahal. Mahal yun eh. Mahal. Yeah, mahal. Yan, Mahal sa term namin. salitang Tapos siya. Salitang ano ba yan? Panggalatok ba yan? Pangkapampangan? Sa salita dito sa amin. Saan yan? Titan Jello. Saan ba sa inyo? Bisaya ba ang salitang ga? Yeah, Sabi ko, Titan Jello. Pangga. And then, Titan Jello, so, hindi naman siya naging pabigat dito sa akin, Titan Jello. So, he also pay for the food, for everything, habang nandito siya, Titan Jello. So, and then one, I observed Titan Jello, yung mga gamit niya, Titan Jello. He has the latest iPhone, he has the latest iPad, tapos yung gamit niyang motor, Titan Jello. So, mamahalin. So, Titan Jello, ano ba yung laban ko sa seaman compare sa akin? So, kahit sinabi niya na gustong-gusto niya ako, Titan Jello. Pero, even though na siya yung nag-initiate, pero Titan Jello, ang tanong doon is, hanggang saan na lang ba ako? Ano ba yung karapatan ko? Ano ba yung gusto niyang mangyari? So I prolonged my agony. Jay, doon sa nangyari sa inyo, 1 linggong pag-ibig lang yun eh. So 1 linggong pag-ibig sa lugar niya. 1 linggong pag-ibig din dito sa lugar ko. Yun nga, hanggang 1 linggo lang talaga kayo. Ano, gusto mo ba makarinig? Ano bang, ba't ka, Jay, eto muna. Diretsuhin kita. Bakit ka tumawag? Anong gusto mong marinig sa akin? O gusto mo lang magbahagi talaga ng kwento? Yun, magbahagi ng kwento ko. At saka gusto ko ring marinig, Titan Jello,
na Saan ka dapat lumugar? saan ako lumugar, ano bang ginawa niya sa akin? Ano ba tong Titan Jello to? After nung umuwi siya, syempre dito masaya siya. Nung umuwi na siya, sabi ko, no, I will stop. I can't control myself. I will stop messaging him. I will stop chatting him. Mhm. So, I stopped. Then, siya yung nagme-message. So, ako naman, eto, nag-aantay ng message niya. Nagme-message siya. Kilig na kilig din. Tapos, syempre, isang tanong, isang sagot. Pero I really tried na tinetest ko siya kung ano ba talaga siya ka-sincere din sa akin. Even though na parang ang hirap na isipin na meron siya. So hanggang saan ako? Hanggang ano ba talaga? And then at the end of the namin ng messages namin, mga ilang weeks din, mga 2 weeks din kami nagme-message sa isa't isa. And then I tried to open up to him. Mhm. Nag-open up ako sa kanya na ano na lang ba ako? Option mo? Ganyan. Pero in a jolly way na hindi naman offensive sa kanya. Then sabi niya nangyari na yung nangyari. Tapos Pero talagang pero Jay, ako aantayin niya yung naiisip seaman. ko lang dito sa relationship mo, Jay. Tingin ko kapag nami-miss niya yung seaman, hindi sila nakakapag-usap at malayo sila, naghahanap siya ng niya ng taong pwedeng pumuno nung nawawalang pagmamahal nung seaman na yun. Alam naman natin kung ano yung Opo. buhay seaman, di ba? Hindi naman lagi Opo. nakakapag-update, layo sa pamilya, di ba? Baga outlet ka lang niya Opo. na kapag wala silang contact, namimiss niya yung seaman, naghanap siya ng other option para mapunan yung nararamdaman niya. So, para sa akin, Jay, kung bibigyan mo ako ng karapatan na sabihin sa'yo yung na-observe ko doon sa kwento mo, na naiisip ko doon sa kwento mo, Jay, alam mo yung tama. Tanggalin natin yung profession mo. Set aside muna natin yung profession mo bilang normal at civilian na tao at nagmamahal lang. Opo. Wala naman tama na umapak tayo ng ibang tao kapag gusto natin yung isang tao. Yeah. So Jay, ako nakikita ko naman yung intention mo na gusto mo rin talaga mahalin lang din ng totoo at tama. Para sa akin, piliin mo yung tamang tao para sa'yo. Tingin ko itong tao na to is last lang naman yung gusto nyo sa isa't isa. Kung ikaw man, nahuhulog ka, pero siya, hindi siya mahuhulog sa'yo. Yeah. Bakit? Kasi unang-una, kasi kung talagang gusto ko na itong tao na to, hindi niya hahayaan na ilagay ka niya doon sa sitwasyon na pwede kayo maging alanganin dalawa. Alanganin sa punto na meron pa siyang karelasyon tapos may nangyayari sa inyo. Yeah. And then, ako din sa kanya na 3 years akong bakante. Ba't mo akong ginanito? Talagang nag-open talaga ako sa kanya. Yun nga mahirap, Jay, no? Na gusto lang naman natin magmahal ng tapat. Totoo. Pero bakit napunta tayo sa maling tao? Yeah. Bakit minsan napapasabi tayo dun sa sarili natin na bakit hindi tayo pwede, no? Bakit nahulog ako sa iyo sa taong hindi naman pwede para mapunta sa akin? Yun pa yung kanta na kinanta ko sa kanya nung nandito siya. Hindi tayo pwede. Yeah. kasi that's the reality. It's the reality. Na hindi naman talaga kayo pwede dahil nga meron siyang ibang minamahal. Yeah. At yun yung pinakamasakit na katotohanan. Yes.
na kailanman hindi talaga maging kami. Yes. Pero Jay, Yun, meron akong tanong sa'yo. yung moment. Okay lang ba? Papa. Saan mo ba gusto lumugar? Doon sa sitwasyon na palagi ka nalang masasaktan? Dahil bukas ka palagi doon sa taong alam mo naman na hindi kayo pupwede. O doon ka sa sitwasyon na masakit sa una dahil tatanggapin mo na napuputulin nyo na yung connection nyo sa isa't isa at magpapatuloy ka na muna mag-isa. Sige nga, Jay. Tatagelo siguro. Doon ako sa kung saan sa taong yung deserve talaga yung love ko at deserve ko din yung love niya. Na wala akong inaapakang tao. Mhm. Kahit masakit yon, ay importante, Tatangelo, Meron kang yung peace of deserve mind. namin yung isa't isa. Yeah. Mhm. Yeah. Tsaka I will una-una, not at least dwell. meron I kang will, peace I of will not mind. dwell sa ganong sitwasyon, Tatangelo. At the end of the day, I know who he will gonna choose, Tatangelo. They are already been 3 years. I think baka may alote pa siya doon, Tatangelo. Hindi Mhm. natin alam. Parang, okay, it's just all the experience. Talagang iniwan ko naman talaga, Tatangelo. Nung last week, I tried to move on Mhm. kahit masakit. Nag-aantay ako ng message nung araw ng mga puso. Baka maalala niya ako. But then no. So, he don't also deserve my contact. Last na contact namin, last na message, ako pa yung nag-message. And then he stopped. Then I stopped. Wala namang patutunguhan yung ganong relasyon. Tatangelo. Agree. Ang ganda ng sinabi mo na at least aware ka. At least alam mo kung saan ka dapat lumugar. And I hope yan talaga ang gusto mong mangyari sa sarili mo. Hindi lang sa sinasabi mo ito dahil napapakinggan tayo ng buong mundo. Kundi yan talaga yung sinisigaw ng puso mo. Yes po. And then, to be fair to him, Tatangelo ha, Mhm. baka marinig na din tong pag-usapan natin yung ano na to. He said to me na I already told you that I am taken. So, Tatangelo, Mhm. sinabi niya na taken siya. Mhm. So, I backread all the messages. Year 2023. Sinabi niya na taken na siya pala. So ako naman, hindi ko naman siya iniisip. Sabi ko sa kanya, hindi ko naman ikaw iniisip parati. Araw-araw. O ano, na para malaman ko na taken ka o ano. 2023 pa yung message. So ano na ngayon, 2026. Mhm. Sana nirefresh niya ako na, oy, taken ako. Para naman, may limitation ako kahit kung ano man yung sinabi niya sa akin, at least may limitation ako kung hanggang saan lang. Kasi I know how to control myself, Tatangelo. But then, talagang sa sitwasyon ka na ganyan, parang nawawala ka na rin sa sarili mo once that you also missed to be loved, to be liked by someone else. I agree. Jay, binibigyan kita ng oras para sabihin yung nararamdaman mo sa kanya sa pagkakataon nito
na baka meron ka pang natitirang mga gusto mong sabihin sa kanya na hindi mo pa nasasabi o tinatago-tago mo. Malay mo, biglang makinig siya ng 90.7 Love Radio at madama niya na ikaw pala to at siya pala yung pinapatamaan mo. Kaya mabuksan niya itong episode natin sa FB, mapanood niya, YouTube. Tumama sa kanya yung mga mensahe mo. Sige, Jay, bibigyan kita ng oras para sabihin sa kanya lahat ng gusto mong sabihin sa kanya, Jay. Okay. Buddy. Nga. I think we just have the right love at the wrong time. Kung time will come na you will realize yung mga moment na magkasama tayo. So, at least I give the love you deserve. If I don't get the love that I deserve from you right now, I'm praying na hindi na rin ako umasa na you will give that same love that I deserve. But then, hopefully, kung nasan ka man, kung ano man yung ginagawa mo, you are happy, you do best on your job, and you do best on your relationship. And I'm here as your friend, as your buddy. That's all, Titan Jello. Jay, Yes po. medyo gumaan ba yung sa loobin mo ngayon? Dibdib mo ngayon? Yes, may umaasa na natira na umaasa ako na someday. But then, siguro patuloy lang yung buhay. Because hindi man natin malalaman what will be the future. Mhm. So, hindi natin masabi, Jay. Malay mo, maghiwalay sila nung partner niya. Hindi naman natin sa pinapanalangin, Jay. And hindi rin kita binibigyan ng pag-asa, di ba? Na may ganun pang pangyayari. Pero hindi natin. We'll never know. Di ba? Na Opo. ano yung pwedeng mangyari. Kung at least nabigyan kayo ng chance na magkakilala, pero wag natin ipilit. Di ba? Wag natin ipilit na yung sarili natin bumaba yung value. Dapat alam natin yung worth natin. Dapat hindi tayo nagiging option. Ano man ang gender mo, kabisyo, ano man ang gender nating lahat, 'di ba? Parte ka man ng LGBTQA+, babae, lalaki ka man, gay or Yes po. ano man. Yes. Kailangan Yeah. alam mo yung worth mo dahil tayong lahat may value. Yes. Dahil tayong lahat ay may emotion, may feelings. Yes. May nararamdaman tayo. Tao tayong may nararamdaman, nag-iisip, nasasaktan, nasasayahan. So, dapat alam mo yung value mo. Na At umaasa na umaasa tayo na may umibig sa atin, na may magmamahal sa atin ng tapat. At meron yan, Jay. Kung bibigyan mo ako, Titan Jello, ng yun yung option na if ever na maghiwalay sila, on the first place, Titan Jello, siya yung umamin sa akin. Siya yung nag-initiate ng kanyang nararamdaman sa akin, Titan Jello. Kung ako papipiliin, mahal ko o mahal ako, pipiliin ko yung taong mahal ako, Titan Jello. Kasi yung puso, time will come, mararamdaman mo yung pag-ibig niya. You will just give it. Give equal love also to that person. If you feel the love from that person, Titan Jello. Kasi una, it is a learning to all of us na siya yung, kung sino mo yung nagmamahal, hindi pwedeng kahit yung bato, Titan Jello,
i-anuhan mo ng tubig sa araw-araw, talagang titibag yan. So, pag may pagmamahal, Titangelo, time will come. You will give it back to him or her. Same sa pagmamahal na binibigay nila or niya. Mhm. Unexpectedly, yun yung nangyari. Titangelo. May gusto ko pa sabihin, Jay? Hopefully someday na maging okay lahat. Maging okay rin ako. Last month lang to nangyari. Pero magiging okay ako, Titangelo. Jay, bago natin tapusin to, may gusto lang ako sabihin sa'yo. Yes, Titangelo. Na huwag pa rin sanang magsara yung puso mo na magmahal ng mga taong gusto kang mahalin ng walang hinihingi kapalit. Huwag kang madala sa mga pangyayari na to. At pangalawa, Jay, ang taong nagmamahal talaga ay kakambal ng nasasaktan. Hindi mo matatagpuan ng true love kung hindi ka pa nasasaktan. Opo. Minsan kailangan na muna natin masaktan hindi dahil para ipadama lang ng mundo na ang malas-malas natin sa pag-ibig o ang malas-malas natin isang tao. Minsan pinapadama sa atin yung ganung bagay, Jay, dahil upang mas patibayin tayo. Upang pagdating ng tamang tao sa buhay natin, alam na natin kung paano i-handle. Paano papahalagan at iingatan yun. Yes, Titangelo. Kung nararamdaman mo ngayon na natalo ka sa pag-ibig, Opo. Talagang talong-talo talaga. lagi mo tatandaan ng taong nagmamahal ng totoo kailanman hindi magiging talo. Oh. Yes, Titangelo. Maniwala ka sa akin. Kailanman ang taong tapat at totoo magmahal, hindi kailanman matatalo. Makakaranas man ng mga hirap o sakit, pero darating ang punto o yung oras na makikilala din nila yung tamang taong magmamahal sa'yo. Jay, maraming salamat sa tiwala mo sa call na to. Maraming salamat, Titangelo. Mahigpit na yakap para sa'yo. Thank you so much. I'm so happy na nakapag-share din ako ng experience ko about this at sa lahat ng mga listeners. Hopefully may na-learn din kayo. Naramdaman niyo din yung storya na to. Dama namin lahat, Jay. Dama namin. Hopefully walang nasayang sa mga love na ibinigay ko at sa mga effort. Kasi minahal ko din siya. Wala naman na sayang, Jay. Sadyang nag-alay ka lang sa maling tao. Yes, Titangelo. At doon sa pag-alay mo na yun, meron ka natutunan. Yeah. Kaya walang Natutunan nasayang. ko, Titangelo, kailangan mo nang imbestigahan kung talagang single siya o hindi. Yes. Kapain mo muna, silipin mo muna. Oo, silipin mo muna Huwag mong tikman, silipin mo muna. No? kung ano talaga. Tanungin mo muna
baka ma-hit and run ka. Sa mga tagapakinig dyan, dapat tanungin mo muna kung talagang single o hindi. Mhm. Kung available o hindi. Yun, yung lesson doon. Titangelo. Pero maraming taong nagtatago kahit alam mo naman na taken sila, nagsasabi na single sila. Yan. Totoo yan, Titangelo. Jay, maraming salamat muli Thank you, Titangelo. God bless, Jay. Naway napagaan ko yung dibdib mo ngayong gabi na to. Thank you so much. Kung hey Fatchoy, Kung hey Pacho. Titangelo at sa inyong lahat. God bless. Thank you po. God bless po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ni Jay. Si Jay na isang man in uniform na umibig sa kapwa niya, men in uniform. Ngunit sa hindi inaasahan mga kabisyo, yung taong inaalaya niya pala ng tapat at tunay na pagmamahal, meron na pala itong ibang minamahal. Masakit kabisyo na magmahal ng taong hindi ka naman kayang mahalin dahil may tao na siyang kasama sa kanyang buhay. Mga kabisyo, muli maraming salamat. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon na 12:22 a.m. Handog ko pong awitin sa inyo by Faith Cuneta. Di ko na kaya. Metro's #1 Love Radio. Basic!